Amigo at amiga, amigo at amiga, papunta po tayo ngayon ng Divisoria. Galing tayo dito sa isang client natin sa may Santa Cruz Church. May binili lang kasi yung client natin gumagawa ng electric fan, kaya bumili siya ng mga pyesa ng electric fan. At mayroon siyang sarili shop. Yun ang binili nila, worth of more than humigit kumulang. Ayan, hindi natin sabihin kung magkano yung kanyang pinamili na mga gamit na paggawa ng o pag-repair ng mga electric fan at pati mga pyesa. Ayan, bagong lahat, mega shoutout po muna sa ating mga kaibigang OFW, sa ating mga amigong subscriber, sa lahat ng ating mga amigong silent viewers. Mega shoutout po sa inyo lahat at maraming salamat po mga amigo sa inyong pagsuporta sa ating mga video. Ayan mga amigo, tuloy-tuloy na po tayo sa ating pagbabiyahe papunta Divisoria sa may Juan Luna, or sa may Juan Luna tayo lulusot dito at dire-diretso tayo papunta ng 949 or 999 Mall doon sa may bandang malapit sa papunta ng Recto. Ayan mga amigo, tuloy-tuloy lang po tayo at mega love shoutout po sa kapos na sa lahat po ng mga amigo natin sa ngayon. Mga amigo at mga amiga, at mega love shoutout po sa ating mga amigo, mga Bicolano, mga Manoy at Manayat. Maraming na salamat sa inyong pagsuporta sa sakuyang mga video. Ayan sa sakuyang mga tugang at mga parientes niyan sa Bicol. Mega love shoutout po sa inyong kapos at mag-iingat-ingat po tayong lahat. Ayan, mag-ingat-ingat po tayo sa mga kamag-anak ko pong sa mga parientes ko pong mga tumatakbong barangay official, at good luck po sa inyong lahat at ingat-ingat po sa pangangampanya at medyo cool ka lang. Ayan, at para sa isang public servant medyo kailangan malahaba ang PC mo at malawak ang pag-uunawa mo sa inyong mga nasasakupan. Enjoy mga amigo at mga parientes dyan sa Bicol. Salamat sa Indogabus. Mega love shoutout po sa mga amigo nating mga jeepney driver, at ingat-ingat po tayo at konting galaw-galaw. Ayan, maraming salamat po sa mga kaibigan natin, sa mga kaibigan at amigo nating mga drivers at mga pick-up drivers dito. Ingat po tayo sa lahat po ng mga amigo natin na namimili dito sa Divisoria. Ingat po tayo. Ayan, at medyo may konting pick-up ng traffic. Ingat po tayo.
Yan mga amigo, at on the way na po tayo at malapit na po tayo dito sa may 99 Mall sa may Dipis, malapit papunta ng dip ng recto po ito, at tayo po ay paparada po tayo, magpapark tayo ng ating sasakyan doon po sa may nag-advise po na maganda daw ang parking doon sa may Lucky China Town, sa may building na yun, at susubukan natin pumarada roon. Ayan mga amigo, at mega love shoutout po sa inyo lahat, at maraming salamat po sa mga amigo nating sumuporta sa ating mga video, doon po sa mga amigo nating mga subscriber at mga silent viewers at mga OFW. Ayan mga amigo, kasi dito yung meet up natin na mga kasama natin sa may 9999, dahil doon na rin mamimili yung ating client ng kanyang mga pang negosyo or small business. Ayan, may small business lang naman kasi yan, dahil small din naman ang pupunan. Ayan, kung medyo marunong ka siguro magpagulong-gulong ng iyong mga puhunan na yan, sigurado naman na mapapalaki mo ng kaunti yan ang negosyong yan. At pag medyo maganda-ganda, madadagdagan pa yan ng pangalawang trends ng tulong mula sa ating opisina. Ayan mga amigo, at maraming salamat po sa inyong lahat, at maraming salamat po sa mga amigo nating mga subscriber at mga amigo natin na patuloy na naniniwala sa ating mga video, at enjoy lang po. Maraming salamat po. God bless. I love you all.